Hello, what's up mga hitsuran? At nandito kami sa Mariners Resto Bar. At saka kami dito happy muna yan. Bago kami uuwi ng Cagayan de Oro. Ayan, may videoke at saka may mga pulutan kami, marami dyan sa mesa. Ayan. Namin to tawag dito, banding moment ng Team Laos. At dito naman mga hitsuran nagmanyanita po kasi birthday po ng papa ni Tashi Lips. Kaya dito kami sa labas kasama ang mga kumakanta. Madaling araw po ito mga hitsuraan. Siguro mga alas 3 ng madaling araw po ito. Ating ilabihan tinghalan ng langit nun, tingawit na mo karon. Balik ka lang. Siya nagtaul ko. Apa bisa tahu lu? Sa langit nun. Apa boleh just like ya tahu lu bener ya itu. Ikaw akong gustahan Pada tahun. sa pagbanding nila Lagi. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. 1 million Gonzales Carlino Jr. Asilio. Suma birthday ko. At syempre mga hitsuran, ito na ang handa ng papa ni Tashi Lips para aming pagsasalo-saluhan. Ayan, meron pong saging na nilungag, merong paan ng manok, inihaw na bangos, at saka itong cake. So ayan, simple celebration lang mga hitsuraan. Ayan, at habang nagbablog si Tashi Lips dyan, tayo din nagbablog at kasama natin si Alliance TV. Lagi po natin silang suportahan ang kanilang mga channel mga hitsuraan. At syempre yung ating birthday celebrant ay yung nakatayo po dyan malapit sa lamisa. Siya po ang papa ni Tashi Lips Vlog. Ayun. Pasagin. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Yay! Happy birthday. Oh, nagin sa takon. Nagin. Nga makahilap mo nun. Don't cry my sister. Yung mama ni Tashi Lips na pinaglilid namin ng prayer, naiiyak daw siya mga hitsuraan. God bless to you. Kailag mo nun si auntie noon. Yes. Okay. Let's go. Eating challenge.
At dahil nabusog na ako mga itsurahan, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating pagkikita. Samahan nyo ako ulit dito sa Kia Hill TV channel. Kaya subscribe na mga itsurahan. At shout out nga pala kay Brad Nax dyan sa Talisayan chapter.